Mimiyu! Mimiyu! 500,000 for... Hi, good morning everyone! Again, it's Kuya Butchil, our driver for today. And right now is punta kami sa Tanah Lot, which is mukha mong giuna because mo siya ang pinakalayo. And then, kamali mo breakfast guys, then medyo napasubot yung bigay na instant magbalon mi. Na yung nagsigi ugtan ang sa mga gain ng lalaki, you know. So, wa may choice. So, katong tanan among ipangbalon tanan, di amo lang higipang kaon. So, that is, wala more on temple lang. Siguro may temple hopping lang. Siguro may karon for today. I-update lang muna mo guys kung ahami padalong later. So, oh my God! I'm so excited for dito. So, bye! Yes, we're already on our first stop here sa Badan, Pangalola. Char, ito. The entrance fee is 60,000 Indonesian rupiah per pax. Look at the surroundings. Oh, pack ganun, 360. Dalagang isa may baligyan, guy. Then feel ako barato na diri kisa sa katunga mong gipalitan sa ubod. I really fell in love in Bali. Oh my God. Feel ako, gusto ko dili mo uli. Pero ate kwarta. We're buti na lang na akong brother. Pakita nga sa kayoooooooooooooo. Kwarta yooch. Ay kwan dira. Di ba anak ka muling ka kay bawal ka diri? Tada! Isn't it amazing? Char. God. So, money siyang entrance, guys. Going to the temple. Money siya ang view and a lot of mga turistas here. So, mag-picture sa amin, guys. Yes, of course. So, dili ka makaadto sa ilahang temple, guys. Dito, which is bawal. Kung gusto ka maglaglaag, dito ra ka taman sa ilahang hagdanan. Dili na ka pwede mo saka sa ilahang temple. So, this is it. This is Tanah Lot Temple and amazing view. Yung murag scam man siguro no lahat expectation versus reality mo na gid siya. So we need to go to our next stop. 1, 2, 3, go. Oh my God, we're here already at Taman Ayun, our second stop for today, and ang entrance fee dira is 20,000 if foreigner ka, and then naslay pinagbabawal, dili pwede mo sulod kung ang babae kayo na ay menstruation or gidugo. Kung mubay ka sila around 20,000, it's nanakay ko an libre po nilang sarong. Mo nang kung ani kay sexy man kaayo ta, di ba pak? So kailangan ta magsarong. Ang kauwihan diri asa lugar. Mani ako ang ganahan. Kanay mga pasarong-sarong guys. Dili siya ganahan nga nagsarong-sarong siya pero pila-pil gid kay nako kay pila ka artista gid kaayo ko ni. Kaya ko ang green nga sarong, then bagay kay sa ko ang top, ug sa ko ang sandalette. Oh my God, ninutit kay siya. Wala pa rin kamot, guys. Sige yun. Sige pa. Awang mga tiil. Siyang model pa. Kagwapa ba? Lalo na. Assistant. Photographer. Another model. Puli-puli na sila mga jay. Awkward na kay tanawon. Model. Ang background, amazing. Kasayal pag yung photographer. Pa kayo. Pero hinlo magtiil. Hilupod na o. Hey, more movement. Bebe. Back, that one. I love it. Pampa-in-love tong ruta. That. Ang likod, be. Another picture, nagtuwad na si Ate Maymay. Sexy ba sa photographer? Kumanadjog ka sa isa ka temple, no?
2 hours! Hi, it's lunchtime already and mamong order is kung sa Pilipinas pa is lechon baboy, pero here in Indonesia they call it babi guling. Babi means baboy, then guling means kanang cycle, so tuyog siya, so muna yung lechon diri so muna siya ilahang rice meal, so muna siya lechon babi guling, then we have ilang side dish, then we have also rice, then free soup. Yes. This is National Garden. Botanical Garden. Bali! Love it! Woo! It feels like I'm in Baguio City! Oh! Hello everyone! Welcome back to my vlog! And here is namin there is a botanical garden here is a Bali, and medyo bugnagin siya. It's like Baguio. Ting-ting-ting, but there's so much to see here. Ah! Wala lang. Dagan nagpunuan, then grabe ka bugnaw. Immersion Baguio. All about Yeah, marapod siya og version Baguio / Tagaytay. Let's go na po kagiri. Mo ni siya ambot. Nagkaka-picnic, pero daghan gyud ka-picnic diri guys. So, daghan mo mga ka-churcharan diri Giuhaw po. Do you have water? Whew. This is our 4th stop, Ulundanu Beratan Temple, and the entrance fee is 50,000 Indonesian rupiah. Let's explore Ulundanu. I seriously icon. Naman ta sa temple. At the back ay muna siya ang temple guys, and doon namin nga na picture. The nice magkiyang place kay around siya sa lake, and then bugna po kayo ang weather, no? Hindi mo ma-feel ang kainit. Then mo siya ang place 360 degrees. Money siya. Isa bandera ng Pilipinas. Oh my God, next stop is Handara Gate. So nanabidire karon, nagpila na lang ni guys para sa mo ang kuan picture. We would like to acknowledge the presence of Then sa pagkadaghan gyud nga panghitabo sa mo ang kinabuhi. Say hi. Lagi si Stella. Say hi to my vlog. Hi. And kakambal niya. Hi. So ito siya, nag-wait lang sa mong queue para mag-picture. Then actually mo niya siya ang lion. Sa mo niya siya Handara Gate. Then after this, pila-pila magudiri ang kuan. Pila-pila magud ang picture. And then kuan, pila gali ang entrance yacht. Entrance pila entrance 30,000 each. So mo na siya diri so I advise you guys nga magdala gyud daghang kwarta, no? Og daghang outfit. So mara to siya. So ma-picture sa amin no kay murtas taas pag ginamo ang churva. Og ing ani kataas ang linya para lang makapapicture ka sa Handara Gate. No? So kailangan gid mo og pila gid ka guys og pinalabad para ka makapicture silang Handara Gate. Nanami karon diri sa Warung Nero restaurant for our dinner and order lang me some food. Makalagot ng jud na guys. Katong picture na mo sa Handara sa Ibadlong gid mi no. O gipadali-dali gid mi. Fair kayo then. After that is nanami Wanagiri Hills.
Then, another 3 hours sa pud pa uli. So, nag-stop over mi diri akad sa ilahang resto. Para para mag-dinner. Siya guys, more na mo ang day to diriya sa Bali. I'm going to close my vlog and see you all tomorrow. Bye!